Maaga pa lang ay pumila na sa Kamsur Uptown para sa ginanap na audition sa The Big V si Christine Lara ng Pasakaw, Camarines Sur. Ayon sa kanya, pangarap niya umanong maging sikat na singer. Maliban dito ay gusto niyang ipakita ang kanyang talento at hindi kailanman umano naging hadlang ang kanyang kapansanan. Ipapakita ko po sa lahat na kung sino yung tunay na Christine Lara at bibigay ko po yung lahat-lahat at best ko para lang po makapasok sa audition. And papakita ko din po sa lugar namin na hindi lang ako basta-bastang bata lamang. Isa rin sa nagbaka sakaling makalusot ay si Kyle Lavadia ng Buhi, Camarines Sur. Makailang beses na rin umano niya itong audition sa isa sa mga highlight ng Kaugma. Pangarap niya rin kumanta sa harap ng maraming tao. Nakasanayan niya na ito dahil sa kanyang ama na isang amateur singer na kanyang naging inspirasyon. My father po, isa po kasi siyang singing ay amateur. Nag-amateur din po siya dati. Baka po mag-audition po ako sa television. Yun po talagang pinaka-ultimate dream ko po na maging singer sa TV. Ilan lamang sina Christine at Kyle sa mga sumubok sa auditions ng The Big V nitong Sabado, March 28 sa Kamsur Uptown. Ang programang ito ay nagsisilbing avenue para sa mga aspiring singers sa probinsya upang mas lalong malinang at madiskubre ang kani-kanilang talento, lalong-lalo na sa pagkanta. Sabi nga ni Gov. El Rey, dahil kita mapundo ng pagtuklas ng mga bagong talents dito sa Kamsur kasi dakulong kita ngunyan, yung mga talents dahil kita po kayo nauubusan. Kaya naman, maski nga ni sabi ninyo may krisis ngunyan, dahil kita mapapugol na idagos ang event na ini kasi ini sarong bagay na pigahalat man kang sa itong mga aspiring singers dito sa Kamsur na madagos ini yung dakulaon okasyon sa Kaugma Festival, which is the Big V. Samantala, ang audition na ginanap nitong Sabado ay nagsilbi na rin bilang elimination round at nakapili na ng finalist na magpapasiklaban sa grand show na gaganapin sa May 27 kung saan malalaman ang mag-uuwi ng kampyonato at ng grand prize na nagkakahalaga ng 150,000 pesos. Jem Garcia, CSN.